Ito po. Ito, mother, ang inyong cake. Ito, ayan. Lagi ba? Nag-sweet. At syempre, meron din kayong balloon. Ilang bata ang balloon. Syempre, pati mother. Ayan. At syempre, meron din kayong putang balloon. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, ayan, mother, bago niyo po i-blow ang inyong mga candle, dapat muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Okay, blow! Kuya tayo, mother. Isa, dalawa, tatlo! Ayan, palakpakan! Yay! Happy birthday! At syempre, merong isang sorpresa na binigay. Ito po. Ito, mother. Okay? Ito tayo pa. Ate. At syempre, ito po. Bubuksan po natin, mother, ha? Pag sinabi ko pong open, i-open nyo. Iharap nyo po dyan. Wait lang, mother. Wait lang po. Pag sinabing open, open, okay? 1, 2, 3, open! Yay! Ayan, ang dami ka ng pera. Nilalaglag yung mother, wala malaglag. Andyan po ang pera. Yan, yan! Happy birthday! At syempre, meron din inahandang letter. Ang inyong anak na si Mama. Sige. Ito po ang letter. Happy birthday, nanay. Sapay na humata na para sa dakada ito surprise. Surprise sa amin ka, nanay. Agyaman man bilan ako na nadanan man ting ka pinagkasama mo, nanay. Sapay kumata, agnanayon nga na sa at kananay kan sapay kumata at sapay nga tawag iting ka pinag. God bless. Love you always, nanay. Miss you. Bye. Ayan! At syempre, kailangan din po natin kuhanan ang message. Happy birthday, Iyang. Sana madami ka pang birthday marating na kasama mo. Happy birthday. Ayan. Next, sabi ko. Happiest birthday, my dear mother. Sana umaba pa ang buhay mo. Mahal na mahal ka namin ng mga anak mo. Sana umaba pa ang iyong buhay. I love you, Nay. Happy birthday. Ayan. Sino ba po? Happy birthday, Nay. Wish ko laging healthy. Nagtalag ka namin. Sakit sa amin na. Oh, at syempre, si Michelle. Hindi pwedeng wala Michelle. Nay, happy birthday. Sa salang kumata. Nagtanayan ka na isa. Tapos, nabayang kami kay pinagkagawa lang. Alam mo na, Nay. Ayan. Happy birthday, Nay! Sabay lang po nalalagsak ka na niyo dati ihandami niya. Sabay lang po ka kumaktakas ka. Eh, at nandang ako, Nay. Happy birthday! Love you! Yan. Thank you. Happy birthday, Nay. Success. Stay safe na. Ayaw. Good health. Big sakay. Wow. Happy birthday, Nay. Lapit ka ate. Stay healthy at saka rati kami lang na nag-iigawan niya. Inayayag na kala ko na yan. Sabi lang mga sinalagsak ka rin yung sorry kasi na kung naman na ilag ko na yan. Happy birthday. Happy birthday, Nay! Kahit amal ka namin, sana wabawasan si pagsigsigan mo yung tatlong umayag ko itibiyag mo. Daga, I love you, Nay. Happy birthday na gusto ko lang sabihin sa'yo na mahal ka namin na yan. Sana tumagal ka ang iyong buhay na yan. Mahal ka namin. Happy birthday. At syempre, nanay, ano po ang inyong mensahe ko kay Ma'am Rowena? All the way from Hong Kong. Oh, anong message yung kanya na expected na ating sorpresa kanya yun? Salamat anak ko, Rowena. Intad mo nga handang di birthday. Thank you, anak mo. Ayan. Ayan po. So, magpapakilala na po ako, mother. Why? Okay. In behalf of NH
Beaches Flower Shop and Party Mix. Thank you, Ma'am Rowena, sa mag-trust at pagpilit niyo sa amin. At syempre, kay Michelle, andyan po, kabuhat. At saka, syempre, kay Ryan K, diba? Ang inyong, diba? Tsaka po sa Magic 5 po, na nagbigay po ng inyong lay. Ayan. At saka sa umbrella na si Ma'am Belinda. Ayan po. Yan po ang binigyan ng sorpresa. At saka siya, sinasabukin po kayo. Sino pong nagbigay? Kay Dr. Francis po yung bouquet nyo nga po yun. Yun po. Oh. Ayan. From Beaches Flower Shop and Party Mix din po yan. Ayan. Okay po.